Makikita sa video na ito ng isang residente sa lugar ang nag-aalab na apoy pasado alas 6 ng gabi nitong Biyernes. Mabilis ang paglaki ng apoy dahil gawa sa light materials ang tindahan. Agad naman itong niresponde ng 3 truck ng BFP Iriga kung saan umabot sa unang alarma ang sunog. Tumawag sa amin dito na reporting the fire incident. Kaagad-agad naman po kaming nagresponde at napag-alaman namin ay yung nasusunog ay made of light materials na tindahan ni Mr. Johnny Banse ng Sardonica Street ng San Isidro, Iriga City. Ayon sa may-ari ng tindahan, may narinig na lang silang putok bago pa ang insidente. Mag-aalas 7 na nang maapula ng mga bumbero ang apoy. Kasama siya natupok ang 3 refrigerator, gilingan at iba pang appliances at kagamitan ni Tatay Juni sa pagtitinda. Hinala niya, ang wire na malapit sa kubo ang pinagmula ng apoy. Itong wire talaga, extension wire na nakaagi duman sa kubo. Siguro sa pagduro sa tagis, na ito na siguro ang nagputok. Tapos nag-anduman sa bulos. Bahagyang nasunog pa ang katabing bahay ng tindahan. Pasalamat naman nila at walang nasaktan o nadamay na tao sa insidente. Paalala muli ng BFP. Ngayong fire prevention month, yun lang pala ang na-record na itala na sunog. Yun pa lang naman. Pasalamat kami. Wala from March 1 or March 1, yun pa lang ang naitala. So, gusto ko ipaabot sa ating mga mamamayan ng lungsod ng Iriga na mag-ingat sa mga at mag-iwas sa sunog. At sana kalimitan ay puro sa electrical. Yung sanhi ng sunog. So, ang tip namin diyan, kung luma ng iyong mga electrical wirings, papalitan na po. Para hindi na makapaminsala sa atin. At marami pang mga nagiging kosa niyan pag nag-overload sa saksakan. Jan Amador, CSN.